mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo at Rocky Terra, nais ko lang sanang magkwento upang mabawasan ang sama ng loob ko. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Norman. At ito ang aking secret file. DJ Titangelo at Rocky Terra, matagal na kaming naging magkasintahan ni Marta. Dati isa akong bank teller na naging kliyente ko si Marta noong siya ay nasa cash remittance clerk ng isang ahensyang pinagtatrabahuan niya dati. Dito po kami unang nagka-developan at nagkahulugan ng loob. Hanggang sa naging matalik kaming magkaibigan at nagkaibigan. Pagkatapos lang ng 6 na buwan na panliligaw, ay sinagot niya na ako. Sa madaling salita mga kabisyo, ay naging kami na. DJ Titangelo at Rocky Terra, maganda ang umpisa ng relasyon namin. Parati kaming may regular na communication. Lubos naming naiintindihan ang kalagayan ng bawat isa. At ang bawat pangarap na meron kami. At katangian na taglay namin na alam naming ikakabuti ng relasyon namin. Mga kabisyo, habang tumatagal po ang aming relasyon, napagtatanto ko na si Marta talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Wala na po akong naiisip na ibang babae na pwedeng pumalit pa sa kanya. Sa totoo lang, sa kanya ko nakikita ang future na nai-imagine ko sa utak ko. Kaya kumbinsido ako na siya na nga ang babaeng tinitibok at pinapangarap ko. DJ Titangelo at Rocky Terra, dumating ang point na na-promote ako bilang assistant branch head sa aming bangko. Mas naging busy ako sa pagdating sa mga responsibilidad sa trabaho. At aminado akong maraming time ang nawala sa akin. Na dapat sana'y magkasama kami ni Marta. Sa totoo lang po, hindi ako nagkulang sa trabaho. Pero parang nagkulang naman ako sa relasyon namin. Nahihirapan ako ng gusto na mag-adjust lalo na sa mga hinahawakan kong responsibilidad. Sa totoo lang po, DJ Rocky at DJ Titangelo, nakita ko naman kung paano din mag-adjust itong si Marta. Nag-e-effort siya na maitawid namin ang relasyon namin sa kabila ng marami at malaking pagbabago sa karir ko. Pero hindi ko inaasahang dito na pala magsisimula ang wakas. Isang gabi, nag-away kami ni Marta.
sa hindi sinasadyang pagkakataon pero parang dumating lang sa point na nasobrahan na kami sa isa't isa. Sinisingin niya na ako sa mga oras na pagkakautang ko sa kanya. Humihingi na siya sa akin ng effort at panahon. Pero pakiramdam niya daw na hindi ko naman daw ito kayang maibigay sa kanya. Yung mga panahon na yun, ang hinihingi ko lang sa kanya ay pang-unawa. Pero pakiramdam ko rin naman na hindi niya na rin kayang maibigay ito sa akin. Sa madaling salita, napagod na kami sa isa't isa. Nagpasya po kami mag-cool off. At pagkatapos ng mahigit na 1 linggong cool off, nag-decide akong makipag-communicate na ulit kay Martha. Siyempre, ayokong itapon lang ng basta-basta ang relasyon na meron kami. Dahil mahal na mahal ko si Martha. Kaya DJ Titangelo at Rocky Terra, gagawin ko po ang lahat para ma-solve namin ang issue namin sa isa't isa. Pero kung kailan handa na akong ayusin ang lahat, saka naman si Martha sumuko sa relasyon naming dalawa. DJ Titangelo at Rocky Terra, hindi na sumasagot sa messages at calls ko si Martha. Kaya nagtanong-tanong ako sa mga mutual friends namin kung galit pa rin ba siya sa akin. Masyado ba siyang busy? At kung suko na ba siya sa akin? Isa rin sa mga katanungan na binitawan ko sa kanyang mga kaibigan na baka maaari naman na itanong sa kanya na wala na ba akong magagawa pa para magkaayos muli kami. Lahat ng mga tanong na iyon ay nasabi ko sa lahat ng mga close friends namin. Yung mga nakakaalam ng pasikot-sikot ng relasyon namin. At nalaman ko na lang na nag-iba na pala ng direksyon si Martha. Ang direksyon na po ng puso at isip niya ay mukhang palayo na sa akin. At papalapit naman sa ibang tao. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, nagtimbre sa akin yung isa naming kaibigan ni Martha. May kinatagpo raw siyang ibang lalaki. Sa una, ayoko agad maniwala. Buo ang tiwala kong hindi ganoon ang pagkatao ni Martha. Hindi niya ako lolokohin dahil mahal niya ako. Hindi niya ako ipagpapalit. Pero DJ Rocky Terra, DJ Titangelo, ang sakit pala kapag ikaw na mismo ang nakakakita ng mga kinukwento sa'yo. Hindi ako makapaniwala. Pinilit ko sanang kumprontahin si Martha at ang lalaking kasama niya habang magka-holding hands sila at malambing na magkayakap. Pero pinigilan ako ng kaibigan namin. Hinintay ko ang tamang panahon
At natulungan naman ako ng mga kaibigan namin na makipag-usap kay Martha. Akala ko kaming dalawa lang ang mag-uusap. Pero harap-harapang isinama ni Martha yung ipinalit niya sa akin. Naisip ko, ba't ang bilis niya akong ipagpalit? Ganun-ganun na lang ba yun? Talaga bang hindi ako mahalaga para sa kanya? At mas lalo pa ako nasaktan, DJ Titangelo at Rakitera, dahil tinapat ako ni Martha. At ang sinabi niya sa akin ay, unti-unti na raw siyang na-fall out of love sa akin. Busy na raw ako masyado sa career ko. Nawawala na daw ako ng quality time para sa aming dalawa. DJ Titangelo at DJ Rakitera, inamin ko naman yun. Inaamin ko yun na hindi ko yun talaga naibigay sa kanya. Yung mga hinihiling niya sa akin na oras at effort dahil busy ako sa karir ko. Pero sana naisip niya na ginagawa ko yun para sa aming dalawa. Para sa future na binubuo namin. Pero anong ginawa niya? Bigla niya na lang akong binitawan. DJ Titangelo at Rakitera, ayoko talagang maghusga. Pero ang masakit pa sa akin ay ang pinalit sa akin ni Martha ay walang trabaho. Parang mistulang tambay lang sa kanto ang itsura. Pasensya na sa gagamitin ko salita, pero ang pangit nung tao. Hindi disente, madungis sa pananamit at mukhang hindi nakapag-aral. Nakita ko po kasi mismo yung tao. Narinig ko rin yung paraan ng pananalita niya. Yung panay siyang sumasabat kahit si Martha naman ang kinakausap ko. Ewan ko, pero parang hindi deserve ni Martha yung ganong klaseng tao. Ewan ko na lang talaga. Sa huli, isinuko ko na lang ang relasyon namin ni Martha. Dahil desidido na rin naman siyang wag na akong balikan. Mahirap naman kasi, DJ Titangelo at Rakitera, kung ipipilit ko ang sarili ko sa isang taong isinuka na ako. Wala rin naman saysay kung itutuloy pa namin ang relasyon namin. At kitang-kita ko naman na masaya na si Martha sa bago niyang karelasyon. Na nakarelasyon niya habang cool off kami. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, aaminin ko, ang hirap mag-move on. Kasi ang dami ko na rin na-invest na panahon kay Martha. Pero noong malaman kong ang bilis lang niya itapon ng lahat ng yon, para sa isang lalaking hindi ko naman halos ka-level, medyo napagaan ang loob ko na baka tama ngang hindi kami magkatuluyan. At doon ko rin napagtanto na siguro nga may mga nasasayang akong panahon at oras nung panahon na kami pang dalawa.
At nagpapasalamat din ako mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera na sa maagang panahon, nalaman kong hindi ganun kalalim ang pagmamahal sa akin ni Martha. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, sa totoo lang sinusubukan kong makamove on sa panahon ngayon. Sa katunayan, may nililigawan na rin akong ibang babae. Isa na rin siyang operations head sa bangko kung saan ako nagtatrabaho. Ibang branch nga lang. At nagkakilala kami noong magkaroon ng training ang mga katulad namin. Sa totoo lang wala akong naramdaman para sa babaeng ito nung una kaming magkakilala. Pero lumalim lang ang lahat noong magkahiwalay na kami ni Martha. Panalangin ko lang na sana siya na nga ang babaeng habang buhay kong mamahalin. Sana siya na nga at sana hindi na ako ulit makaranas ng panibagong Martha na dudurog ulit sa puso ko. Pagod na po ako makipagbiruan at mag-eksperimento. Kaya sana ito na ang huling babaeng iibigin ko. Kaya mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, maraming salamat sa oras man na mabasa niyo po ang aking kwento. Yun lamang po. At hanggang dito na lang. Muli, ako si Norman. At ito ang aking Secret File.